Gusto ko lahat lumabas to para lalo na yung the earlier talk was malaman ng tao tsaka malaman ng mga mamamayan, lalo na yung mahirap, na hindi sila kinakalimutan, na sila ang may prioridad. Umiyak sa harap ninyo pero naubos na ang luha ko. Ay, buhay. Alam lang ninyo ang para akong dumadaan ng purgatorio ngayon, this time. Yung mga private sector, ito warning lang ito ha. Huwag ninyo akong pilitin. Baka pupulutin talaga kayo kung saan-saan. I am not threatening yung mga human rights kikinig. Ito bang nagpapabili ng mga fake, itong nag-i-import na yung walang source, tapos fake, tapos ang mga tao magpabakuna, magbayad ng mahal, dahil nga may bakuna available, hindi na maghintay. I'm just warning you. Wag na wag kayong magkamali dito na hirap na ang Pilipino tapos dagdagan mo ng ganitong pamaraan ng hanap buhay. Pupulutin ka talaga kung saan. Hindi ako nagbibiro. Pupulutin ka kung saan ka itapon. Wag mong gawin ninyo yan. Wag warning ka. Magpeke na kayo ng mga candy dyan, pati wag itong medisina. I'm warning you. I say it now. I'm saying it again. And I will not say it anymore. Huwag kayong magkamali dito. Talagang, nasa iyo kung gusto mo na, panahon mo, sige. Hahanapin kita at ibigay ko sa iyo ano ang dapat para sa iyo. Ganito lang ang mundo eh. Hindi mo mapigil yung mga ganitong klaseng krimen. Sandali lang, mayroon pa akong masabi na we are really doing our very best, the best of our best na talent getting the vaccine from anywhere. Na para minus-minus yung hawaan. Na intindihin ninyo itong mabuti mga kababayan ko. Pag hindi ito natin, we have to understand government, allow a certain, bigyan mo kami konting medyo stretch your patience and understanding. We're doing our best. We are not a vaccine-producing country. Wala tayong expertise, wala tayong knowledge, medical, scientific knowledge. So naghihintay tayo. And alam mo kasi, may mga bakuna, 2 beses itirik. Usually, yung Sinovac, 2 beses yan. So, twice. Until that is after 1 week, I think, you have to get another shot. So, yan, it stretches a mile long ang journey natin sa paano natin isugpo ang bakuna. That is how hard it is. Para makakuha lang talaga tayo. Yan, ganun kahirap. Gusto ko nang umiyak sa harap ninyo, pero naubos na ang luha ko. Ay, buhay. Alam lang ninyo para akong dumadaan ng purgatorio ngayon, this time. Hanggang hindi matulungan lahat ng Pilipino.
May isa pa pala ako, kaya pala ako pabalik-balik ng salita eh. Yung mga na diskarel sa finances nila, na ano kayo sa pera, naghirap kayo kasi hindi makalabas. Magdasal lang kayo. We will give you the ayuda. Ayuda is assistance help. Secretary ng budget, si Wendell Bisado, Del ka hanggang kailan mo maibigay? When can you make the distribution? And explain to us how do you propose to do the distribution this time? Good evening, Mr. President, and everybody in attendance. Very briefly, can I request the Secretariat there to please share the slides? This is how we're proposing, Mr. President, the supplemental amelioration program for those affected by the enhanced community quarantine in the NCR Plus and the 4 provinces. Mr. President, the proposed supplemental amelioration program will be given as soon as we receive your approval, Mr. President, because the memorandum addressed to you is with, if I'm not mistaken, with the Office of the Executive Secretary now. So, do you know if this it is... is do you know if it is already in my desk? Yung panggabi ko na study room, wala pa. Because kung nandoon na yan, pipirmahan ko kaagad this time. After this, diretso na ako doon sa bahay. Upuan ko na lang kung saan na ang papel ngayon. But kung wala, I'd like to request the CES to expedite soonest. Sige, Del. Yes, Mr. President, ganito lang po yan. Ito po yung makita nyo sa first column, yung mga local government units na covered at ang total population po nila based on the latest estimates from the Philippine Statistics Authority. At out of the total population, Mr. President, ang i-cover po natin is at least 80%, no? Nung total population. Kaiba ito nung last bayanihan 1 natin, 75 lang. Ito ngayon, talagang dinagdagan pa natin, ginawa na nating 80%. So kung sa NCR po, ang 80% po dyan, abutin ng mga 11.2 million, sa Bulacan, 3 million, sa Cavite, 3.4 million, sa Laguna, 2.7 million, at sa Rizal, 2.6 million, or a total of 22.9 million. Next slide, please. Diretsuhin kita. May pera tayo. Meron, Mr. President. Meron po. Kakaasa po kayo, may pera po tayo. Ito nga pong funding source natin, 23 billion po. So makita natin dun sa total kanina, umabot lang ng 22.9. So may natira pa tayong konti sa 23 billion. The balance from the BTR certified sources which will be utilized for this is pursuant to the authority granted to you under Bayanihan 2. Kasi po ang validity ng appropriations ng Bayanihan 2 was extended until June 30 pursuant to RA 11519. So, ganito po ang magiging kalakaran natin sa pagbibigay po ng ayuda. Next slide, please. Makita po natin na ang ating ibibigay ay 1,000 pesos per individual and not more than 4,000 per family. Opo. So, ang total funding requirement po niyan, kung tagwa 1,000, ay abutin ng 22.9
million. So yan po ang total funding requirement natin. Next slide please. Sa meeting po ng ano po ng IETF kahapon at in the exigency of the need to provide immediate assistance, ang mga pondo po, once you have approved it, will be released to the LGUs for distribution to affected individuals in kind po, Mr. President, to ensure that food and other non-food requirements are adequately provided. So wala po tayong cash po dito po. We will leave it to the local government units dahil sila naman talaga ang first line of pinupuntahan ng mga tao na sila po ang mag-allocate nito base po doon sa approval ninyo na at least 1,000 pesos per person. At makakaasa po kayo na once na-approvehan po ninyo, antimano, mag-i-issue na kaagad kami. Nakahanda na po yung SARO at NCA na i-issue namin sa Bureau of Treasury. Tapos ang Bureau of Treasury naman will in turn download na the funds to the LGUs through their MDEs accounts through Land Bank and or DBP or Philippine Veterans. Depende po kung saan lagay yung kanilang mga MDS account. So, ganito lang po kasimple, Mr. President, ang gagawin natin at makakaasang ating mga kababayan na kumikilos po talaga kayo para po mapaabot agad sa kanila ang ayuda, Mr. President. Let me ask you a question. How sure would we be na dadating talaga doon sa tao na were intended to benefit from this? What I mean is, anong listahan? So, if it's Rodrigo Duterte, Wendell Abisado, you get about 100 in-kind, pagkain, dilata, bigas, ganon. So, how do you check? Opo, Mr. President. Tulad po nung ginawa natin sa Bayanihan 1, meron po silang requirement ng mga LGUs na kailangan po nakalista lahat yung mga beneficiaries. Tapos po, magsasubmit sila ng report of disbursements and utilization of the funds, kung paano nila ginastos yun, at idadaan po din yan sa COA po kasi lahat po naman yan i-account natin or at first instance ang mga LGUs talaga po ang kailangan na kumilos dito at siguruhin nila na maibibigay nila, kundi mananagot po talaga sila ang mga mayors natin lalo pa dahil sa kanila po nakasalalay ang madali ang pagbibigay ng ayuda sa kanilang mga nasasakupan, Mr. President. Would the list in the possession of the local government units be the same list that we adopted in the distribution sa Bayanihan? Yes, Mr. President po. Ganun na lang. Opo. Kung saan tawagin ng mga mayor, yung nasa listahan, yun naman talaga yung mga beneficiaries na dapat mabigyan. At bigyan, siya na ang magbigay in kind. O, hindi man pera ibigay, in kind. Pero gamitin nila yung listahan na ginamit ng national government sa Bayanihan 1. Para ma-check natin. Ay wala naman akong wala akong ibig sabihin na I mean, I would concede good faith. Pero alam naman nila pagka ganon, down the line, that's what, nung yung pantawid na pamigay natin ng pera, I issued a warning, but despite of that, several doon sa baba, nagka-letse-letse, so demandado sila ngayon. So, hindi ko naman sabihin na, because itong mga mayor to gusto ko na malaman na i-adapt na lang nila yung listahan natin sa Bayanihan 1 because that would ensure that the real benefits are really given to the real person. Yes, Mr. President. Ang totoo